Isang Norwegian shipping company ang nag-alok ng maritime scholarship sa mga nangangarap na maging marino mula Bicol. Nitong Huwebes, Nobyembre 20, nang magsagawa ang Norwegian Shipowners Association o NSA ng libreng oryentasyon sa mga aspirante mula Catanduanes. Kasama sa mga dumating sa venue sa Capitol Dome sa bayan ng Virac, sina Norwegian Training Center o NTC Deputy Director Captain Kenneth Benstrod at NSA Cadet Manager Larry Gonzalez. Nagpunta sila dito ay dahil pinasyalan ko sila sa office nila sa Maynila at sinabi ko na baka naman gusto nyong mag-recruit ng scholar sa mga Katandunganon. At yun, nag-arrange kami. Sabi ko walang masyadong panggastos yung aming mga estudyante. Baka pwedeng kayo na mismo ang mag-conduct ng orientation doon. On the other hand, ang Kapitolyo naman, iimbitahan yung mga interesadong bata at ganapin kumbaga ito doon mismo sa probinsya. 500 Katanduanon ang nag-apply sa naturang scholarship, ayon kay Governor Patrick Alain Azanza. Malaking pagkakataon aniya ito para sa kanyang mga kababayan. Hangad niya umanong matanggap ang mga ito. Kasi malaking bagay ito, libre lahat, no? Libre pati pamasahe, libre pati yung kanilang may food and lodging nila, pati tuition, libre po lahat. And at the same time, on the third year, they will be earning $600 monthly already as they go on board sa kanilang practical exposure sa mismong ship, no? So kikita na sila, hindi pa sila nakakapasa ng board exam. Bukas ang naturang scholarship para sa mga individual edad 17 hanggang 24 na taong gulang at nagtapos sa grade 12 o kolehiyo. Dadaan ang mga aplikante sa written exam at final interview. Ang mga makakapasa ay 4 na taong mag-aaral sa mga kurso sa maritime at kapag nakapasa naman sa board exam ay otomatikong makakapagtrabaho sa NSA. Bukas naman ang aplikasyon hanggang sa January 15, 2026. Maaaring bisitahin ang kanilang Facebook page na Norwegian Shipowners Association o NSA para sa iba pang detalye. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia.